bisan pag Tagalog or English. Gagawas na kong Bisaya accent sa'yo, okay? Mundane. My God, siguro mga 1 month na since gipalit na mo siya. And hantod ka rin pag-ipanom man. Amot ba nga nung struggle kay lately nga magbasa og libro. Pero may naka-excuse before, di ko ganahan kay EPUB. Well, lahirag yung feeling, di ba nga ka nang, mag-abri kag libro, simuhoto ng pages. Feel ni mo ang physical na pag-turn sa pages, di ba pa? Pero, 1 month na, or almost 1 month na, pag-ipon ako na human. So, karon di na ako ma-share sa akong learnings. So far, ako lang hibawaan kay categorize niyang lain-laing tao based on colors, so magnet common characteristics, traits, ang per color. Well, kabasa ka na kay mahuna-hunaan nga certain people na ay kani siya kay red or kani siya kay yellow. Kailangan ako siya kay 10 years na ako working and na I'm feeling I've worked with a lot of different people, different personalities, and half ka na ang feeling, half is dagan pa kay kung wala na encounter nga klase nga tao. And gusto mong ka-learn kung saan pag-build or pag-maintain ng relationships with those kinds of people. Kay ako ang type of person na ay, di na ako feel, ay, annoying, no? Hindi ko ganahan, ay, di na ako ipugos. Nga ipugos pa man ako, di ba? Pero, pag sa work, dili pwedeng i-avoid lang na nimo mga tao nga, feel nimo, di nimo vibes. May ikaw ang hiring manager nga, ikaw magpili, ay, vibes ni na ako tikang dawatan na, di ba? Dili. Siyempre mo ito kag-work nga, mga tao nga, you had no hand in the decision making kung mag-work ba sila with you or not. No. 30 years old na ako, pero I feel like nga, daghan pa kay ko kailangan matunan. I feel na it's already a very big thing na I'm self-aware and kabalo ko kung unsa kung mga kailangan pa i-learn, kailangan pang i-develop, i-hone. Dili sa addiction, no? Pero akong latest nga ginawatch karon kay Bridgerton. Yung ko dili na pa yung watch. 3 seasons na. Yung ko dili na ko i-watch. Kung sa man ay mura mag-crush series. 3 season 1 pa ang naman ko. And okay po pa siya so far. Hindi siya ingon nga kanang maghuna-huna ka o todo-todo. Kanang kitang more immersed kay ka. More siya ka ng guilty pleasure. Nabay pleasure. Na-ay guilt. Wala oy kay nga mag-guilty man ko nga. This is my time. I choose what to do with my time. The pleasure, napod ba gamay? Before, di ko ganangin mag-run. Kay boring siya. Until I found Strava. Kaya ko naman ma-track ang imong progress. Kaya di ako ma-motivate. And I think it works na ako'y kauban mag-jog. So, motivation, external motivation. Kaya kung ako lang, naahan ako po nito ani. Every time magsuot ko o pang running, ikaw kayo. Ay, ako ginalit yun. Hindi naka 5K, pero naligo sa ulan.
mura na po din siya ganun mag-chika ka sa another person, no? Except, wala kayong makita ng reaction, no? Wala kayong makita ng, uy, talaga ba? Nice. May mga real-time reactions. So, please lang, paki-react na lang dira.